Lianne Francine and welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please click the subscribe button, press the like sign, and comment down below. For today's video, ang gagawin ko ay mag-slime supply shopping and haul ako. Papakita ko muna sa inyo yung clip ng video habang namimili ako. Baka magtaka kayo, iba-iba yung damit ko kasi iba-ibang araw ako bumili ng slime supplies. Here's the shopping video clips in 3, 2, 1. Nandito ako sa Albis. Nandito ako sa Ace Hardware at bibili ako ng Albis. Yung price niya ay 279.75 pesos. Marami pa silang stock dito. Ito 275, 79.75. Ito yung mas maliit, 49.75. Ito yung kulay blue na 19.75. Yung glue, makikita mo siya sa may adhesive section. Bibili ako ng Air Liquid Detergent. Itong nasa bottle, 168 yung price. As ito yung walang bottle, 151. Yung mga nasa sachet, 67.50 pesos yung price. Ito yung bibilin ko. Copyright, diba? Ito, bibili ako, nalalagyanan ko ng slime supplies tsaka mga panggawa ng slime. 12 pesos isa nito. 3 bibilin ko. $86.50 pesos. Tatlo yung bibilin ko. Color blue, pink, at green. Green na lang. Price ito, $86.50 pesos. Dito ako sa Ace Hardware at bibili ako na Elmer's glue na gel. Yan. Price ito, 19.75 pesos. Nandito ako sa Daiso at bibili ako ng Daiso Clay. Ito, maraming stocks ng Daiso Clay dito. Pati yun sa taas. Bibili ako ng 3 kulay. Bibilin ko yellow, pink, at blue.
nandito pa rin ako sa ito yung foam bead. Sa loob nito, foam bead ito. 66 pesos. Dalawa bibili. Apat na kulay na siya. May red, yellow, green, at blue. Hindi ko pa alam yung price. Papakita sa inyo yung mga binili ko sa Daiso. Ito, bumili ako ng dalawang pillow. Yung laman nito, foam bead. Gugupitin ko to para makuha yung foam bead sa loob. Yung price nito, 88 pesos. Pero naka-sale siya. Kaya, 66 pesos na lang. Yan. Foam beads. Ito yung isa. Yung sunod ko naman binili, itong Daiso Clay. 88 pesos isa nito. Ito, bumili ako ng color yellow, pink, at color blue. Ito naman yung mga napamili ko sa H&H Trading. Ito na, plastic container. Ito, para may lalagyanan ako ng slime. 10 pieces to, may cover na. 39 pesos yung price nito. Ito naman, color pink na pabilog na basket. Para may lalagyanan ako ng mga slime supplies, katulad ng mga poster paint, mga glitters. Price nito ay 12 pesos isa. Ito naman, plastic container. Ginamit ko na to kasi gumawa ko ng mga slime video. Yung price nito ay 15 pesos. Yan, lima binili ko. Ito naman, food coloring. Nabili ko to sa Robinson Supermarket. Ito, may red na to, yellow, green, tsaka blue. Yung price nito ay 114 pesos. Ito yung loob. Ito yung itsura ng food coloring. Yan, ito red. Ito naman, nabili ko sa SM Department Store. Ito, glitter glue, pink, blue, tsaka green. Yung price na to, 86.50 pesos. Tapos, may binilihan ako sa RGM. Yan. Glitter glue. 90 pesos, ay, 88 pesos pala siya. 88 pesos naman to. Red, violet, tsaka yellow. Mas mahal siya kaysa sa department store. Ito naman, clear glue. Binili ko to sa SM Department Store. 86.50 pesos yung price. Ito, white glue na HPW. Nakalimutan ko kung magkano to eh. Tapos ito, glitters, color blue, pink, at green. Hindi ko alam kung saan kong store binili ito. Hindi ko alam yung pangalan ng store. 25 pesos isa nito. Ito naman, gel na glue. Binili ko to sa National Bookstore. Ay, sa Ace Hardware pala. Ito pala yung sa National Bookstore. 19.75 pesos yung price nito. Ito naman, sticky. Price nito, 16 pesos. Ariel Liquid Detergent. Binili ko to sa Robinson Supermarket. Yung price nito, 168 pesos.
Ito naman, dalawang Albis glue na malaki. Yung price nito, 279.75 pesos. Sa Ace Hardware ko to binili. Ito yung last na binili ko. Gift wrapper na mga cartoon character, mga design. 14 pieces itong lahat na binili ko. 12 pesos each. Pambalot ko sa mga slime kit. Ayan. Mga SpongeBob, Tsum Tsum, My Little Pony, yung mga design yan. Pag di pa kayo nakaka-subscribe sa second YouTube channel ko na Lianne Francine Vlogs, mag-subscribe na kayo. Kasi pag nakaabot nyo ng 1,000 subscribers, magpapag-giveaway ako ng mga slime supplies. Kaya subscribe na kayo. Thanks for... A few moments later. Kukunin ko yung Sweldo. Tama. Sige ba? Ayan. Hi guys! Ngayon naman, pag-usapan natin yung regarding sa YouTube sweldo ko. Disclaimer lang, hindi ako nagbabrag. Gusto ko lang pakita sa inyo yung YouTube sweldo ko para maka-inspire na pwede palang sumweldo sa YouTube. Pwede pala kayo kumita sa paggawa ng video mga katulad ng mga slime, mga DIY, mukbang, mga challenges, o anumang gusto nyong gawing video. Si Google AdSense yung nagpapasweldo sa akin, hindi si YouTube. Kailangan mag-sign in ka kay Google AdSense para malagyan niya ng ads yung mga video mo. Pero makaka-sign up ka lang sa Google AdSense pag nagawa mo yung threshold ni YouTube na 4,000 watch hour tsaka 1,000 subscribers. Pag na-reach na yung threshold, i-monetize na ni YouTube yung videos nyo, malalagyan na ng ni Google AdSense ng ads yung mga video nyo. Madami. Yung sweldo ko, sa mama ko nakapangalan kasi bawal kumuha yung 18 below, kailangan 18 pataas. Sumasama lang ako sa kanya pag kumukuha kami ng sweldo. Sweldo. Sa Western Union namin, kinukuha yung sweldo, pero may iba pang option, pwede mo kuhanin sa bangko or pwede mo ipacheque. Yung sweldo ko, hindi siya gano'ng malaki, pero nakakatulong na siya para sa mga school expenses ko, mga pambili ng mga slime supplies, tsaka binibigay ko yung iba sa mama ko para makatulong sa mga expenses, daily expenses. Ito, yung nakuha ko ay $295.82 US dollar. Galing sa Google AdSense Singapore yung nagpapadala na sweldo. Pag kinukuha namin to, peso na, hindi na dollar kasi para hindi na papalitan sa money changer. Ito na yung sweldo ko. I-convert nyo na lang yung sinabi kong kaninang dollars. Sa mga YouTuber na hindi pa nakaka-reach ng threshold, huwag kayong magsawang mag-post ng video. Mag-post lang kayo mag-post kasi dadating yung time na may mag-view naman at marireach nyo na din yung threshold. Kung may tanong kayo, mag-comment down below lang kayo at kung may suggestion pa kayo kung anong video na gusto nyo gawin ko, mag-comment down below din kayo. Thanks for watching. See you on my next video. Bye!